Praise the Lord. God bless you, beloved Elder, Brother Jobs. Let us pray. O budigilan, mapagpala namin Diyos, sa manamin sa langit ang minapakabait, ang pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli sa maghapon ang aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhatid, pagsamba ay aming pinapabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin upang sama-sama na sumamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat po mahal Panginoon sa mga unang yugto, malalagawaing nilangisan, ang mga papuring awit, ang mga patotoo, ang mga awitin na yung mga awit na yung pinadama sa amin na pagkatamis sa presensya. Pagbibigay na may katapatan na patuloy na sinusunod ng mga anak. At narito po muli kami sa aming pag-aaral ng mga salita, ngunit sa unang dalangin aming dearly beloved Pastor, Evangelist Wilde Estrada Almeida, kami munang lahat na narito'y naniklukod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamalit, mga pagkakasala. Hugasan mo kami sa aming magkarumihan at ipaunawa ang mga salita na aming pag-aralan sa hapong ito. Habang aming sinasaway ang mga demonyong hadlang, demonyo ng antok, we bind the power of darkness. Demons of hindrance cast out. Those are unbelief. Anoint thy word, O Lord. In Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Hindi na maintindihan, maminamahal. Para na tayong palengke. Palakpakan natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon at sumigaw tayo ng hallelujah, praise the Lord. Balik po tayo sa ating maupuan, maminamahal. At isang mapagpalang umaga o hapon ang aking pinapaabot sa lahat ng ating minamahal at iniibig na mga kapatiran. Nakarating nitong talagang hindi magandang panahon, pero napakainam dahil hindi mainit, talagang malaya tayo nakapagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating Diyos na buhay. Magandang hapon na po sa ating webcast viewers sa YouTube at Facebook. Kung mayroon tayong mga beloved visitors diyan, ating kasama ngayon lamang, magandang hapon po. Purihin ang ating mahal na Panginoon sa ating mga beloved brethren. At siyempre po, we give double honor and respect. And we always remember and cherish the blessed memories of our dearly beloved Pastor Evangelist Wilde Estrada Almeida, Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganun din ang patuloy nating pagkalinga, pagmamahal sa kanilang butihing mga anak, mga apo at mga manugang, sa ating mga pastoral workers, beloved elders of the church, lahat ng mga bisita, kapatiran, ngunit ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating nag-isang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang tayo po minamahal ay pinagpala. Totoong masaganang pagpapala. Amen. Amen. Na sa tutuwin na tayo po ay magkakasama, tumatawag sa ating mahal na Panginoon. Nariyan po siya para tayo'y kalingain. Nariyan po siya para tayo'y pakinggan. Kanya pong ipinadama sa atin ang kanyang napakatamis na presensya. Dito lamang po natin matagpuan yan, maminamahal. Maraming gawain naglipa na sa buong mundo, pero kakaiba po ang iglesyang ito. Talagang pinangungunahan ng banal na Espiritu Santo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! At sa hindi na pagtatagal, maminamahal, dahil umiikot ang orasan, ating basahin ang banal na kasulatan dito po sa aklat ng Marcos, Kabanatang 8, talatang 36 hanggang 37. At ating pong pag-aralan, maminamahal, ano ang pakinabang? Ano ang what profit for a man's life? Ano po, maminamahal, ang pakinabang? Ano po ang profit? Ginansya ng buhay ng isang tao. Ito, maminamahal, ay very catching. At kayo po'y mainam talagang makinig dahil hindi ito parang sa isang tao lamang kundi para sa ating lahat upang tayo po ay magbubulay-bulay. Ano na po ang kalagayan natin sa harapan ng ating mahal na Panginoon sa kasalukuyan. Kindly, basa po sa mga talata. Praise the Lord. Amen, praise the Lord.
ang Ebanghelyo ng San Marcos sa kabanata po yung 8 at ang talata po ay 6 hanggang 37. Ito po sinasabi, sapagkat ano ang mapapakinabang ng tao na makamta ang buong sanlibutan at mapahamak ang kanyang buhay? Sapagkat anong ibibigay ng tao na katubas sa kanyang buhay? Amen. Pagpalain po ng mahal na Panginoon kanyang mga salita na binasa. Praise the Lord. Sinabi rito, minamahal, for what shall it a man if he shall gain the whole world kung maangkin ba niya ang kayamanan ng buong mundo, subalit ang kanyang kaluluwa ay mapasa impyerno, mapahamak lamang. At ano po ang kanyang gagawin upang madugtungan ang kanyang buhay? Minsan maminamahal ang mga Kristiyano ngayon, wala nang ibang ginagawa kung hindi, haleluya, paano sila makapagtapos? Kaya nga kahit araw po ng linggo, wala na, hindi na natin sila nakakasama. Ayaw maminamahal mawala sa trabaho kahit linggo. Na itong araw na ito, supposed to be, ito ay araw para sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Dapat sa buong isang araw na ito, wala kang ibang ginugugol sa lahat ng oras, sa lahat ng panahon, kung di papurihan, luwalhatiin, sambahin, ibigay ang pinakamataas sa papuri, pagsamba sa ating Diyos. Amen. Amen. Ano nga naman ang kabuluhan ng buhay ng tao? Kung maangkin niya, nagtapos nga siya. Kaya nga maminamahal, narinig din niyo yung mga patuto. Useless ang natapos na mga profesyon. Lahat na may mga profesyon, useless, maminamahal. Lahat ng kayamanan, ng fame, lahat ng naabot nila, anumang mga tugatog ng tagumpay. Dahil walang Kristo sa puso, walang Kristo sa buhay, hindi naglilingkod sa Diyos. Ang kahantungan ay doon sa kapamakan, doon sa dagat-dagatang apoy. Nag-apoy ang asupri, halalyang ud ay hindi na mamatay. Kaya maminamahal, ito po ay dapat nating isipin. Ano ang iyong dapat gawin dito sa banal na kasulatan? Hallelujah. Mayroon po ditong isang tagpo, maminamahal, na isang tao, na isang mayaman, maminamahal, na talagang masasabi natin kung sa kayamanan lang, maminamahal, at sa kalamang espiritual, marami na siyang alam. Makinig kayong mainam. Dito po sa aklat ni San Lucas, kabanatang 18, talatang 18 hanggang 25. Dahan-dahan lamang po ang pagkabasa at inyo pong pagbubulay-bulayan dahil napakaraming aral ang ating makukuha dito sa mga talatang ito. Kindly, praise the Lord. Basa. Lucas, Kapitulo 18, talatang 18 hanggang 25. Ganito po ang pagkasabi, at tinanong siya ng isang pinuno na sinasabi, mabuting guro, anong gagawin ko upang magmana ng walang hanggang buhay? Sa 19, at sinabi sa kanya ni Jesus, bakit mo ako tinatawag na mabuti? Walang mabuti, kundi isa ang Diyos lamang. Sa 20, talastas mo ang utos, huwag kang mangalunya, huwag kang pumatay, huwag kang magnakaw, huwag kang sumaksi sa di katotohanan, igalang mo ang iyong ama at ina. Sa 21, at sinabi niya, ginanap ko ang lahat ng mga bagay na ito, buhat pa sa aking pagkabata. Sa 22, at nang marinig ito ni Jesus, ay sinabi niya sa kanya,
isang bagay pa kulang sa iyo. Ipagbili mo ang lahat mong tinatangkilik at ipamahagi mo sa mga dukha at magkaroon ka ng kayamanan sa langit at pumarito ka, sumunod ka sa akin. Sa 23, datapuat nang marinig niya ang mga bagay na ito, siya'y namanglaw, nalubha sapagkat siya'y totoong mayaman. Sa 24, at sa pagmamasid sa kanya ni Jesus ay sinabi, pagkahirap-hirap na makapasok sa kaharian ng Diyos ang may mga kayamanan. Sa 25, sapagkat magaan pa sa isang kamelyo ang pumasok sa butas ng isang karayom kaysa isang taong mayaman na pumasok sa kaharian ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dito maminamahal, pagbubulay-bulayan natin ang ating buhay. Ikumpara natin dito sa isang mayaman. Ini pong pansinin na mayroong mahalagang bagay na pinupuntos dito ang ating mahal na Panginoon. Sa ating pangangaral ngayon, sa ating pangungusap ngayon, may mahalagang bagay na pinupuntos ang ating mahal na Panginoon sa ating mga sarili. Nagbubulay-bulay tayo. Ang sabi natin, mahal na Panginoon, paano ba kami makatiyak sa kaligtasan at magmana ng buhay na walang hanggan? Tulad ng mayamang lalaking ito, lalaking binata na ito, maminamahal, na napakayaman. Amen. Ang sabi ng ating nabasa, mulat pa sa Paul, nung sinabi ng ating Panginoon, ang 10 utos, huwag kang pumatay, huwag kang sumamba sa mga Diyos-Diyusan, hallelujah, huwag kang magnakaw. Yung 10 utos na yan, ang sabi ng mayaman, lahat yan ay akin ang ginaganap, buhat nung ako'y naging bata hanggang ngayon. Sinusunod ko na po ang lahat. Ano pa ang kulang sa akin? Maminamahal, maaaring kayo'y ipinanganak sa ministeryong ito mula sa Paul. Pero ang tanong, maaaring ganun din ang katanungan dito sa mayaman. Nang sabi rito, maminamahal, mahal na Panginoon, alam ko na, hallelujah, ang langit at buhay na walang hanggan. Alam ko na ang aking gagawin, na kinakailangan gawin ko ang lahat ng iyong mga pinag-uutos, na aming narinig sa aming kagalang-galang at minamahal na pastor, minamahal kagalang-galang na assistant pastor. Huwag kaming magliban sa gawain, pero hanggang ngayon nagliliban ka sa gawain. Ang sabi ng ating kagalang-galang na pastor, maminamahal, kinakailangan na kanina napakaganda, napakahusay na pangangaral patungkol sa pagbibigay. Ngayon, nagbibingi-bingian ka sa pangangaral na ito. Anong pagkakaiba natin sa mayaman? Ang sabi rito, mayaman siya, maminamahal, at alam niya lahat ng kautusan, buhat nung siya ipinanganak. Anong pagkakaiba sa atin na ngayon matatagal na ng mga Kristiyano at ngayon, maminamahal, binabaliwala ang lahat ng mga hinabilin ng ating kagalang-galang na pastor. Ang sabi ng ating minamahal kagalang-galang na pastor, kung gusto mo ng langit, huwag kang mag-absent. Nasaan ka pag-araw ng Miyerkules? Ang sabi ng ating kagalang-galang na pastor, kung ibig mong magmana ng langit at buhay na walang hanggan, mag-overnight ka. Dahil ang katumbas dito ay 3 araw na pag-aayuno. Nasaan ka? Alam mo lahat! Tulad ng mayamang ito. Nang sabi na, mahal na Panginoon, ano pa ang kulang sa akin? Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, sobra ang kanyang yaman. Ang sabi ng mahal na Panginoon, umuwi ka sa inyo, lahat ng iyong kayamanan, ipagbinta mo, ipagbili mo, at dalhin mo sa mga dukha. At ang pangalawa, maminamahal, sumunod ka sa akin. Itong utos na ito ay tulad din ng utos para sa atin. Hindi lang po sa mayaman. Sumunod tayo sa ating mahal na Panginoon. Ang ibig sabihin dito, maminamahal, ang utos hindi lamang ibigay ang kayamanan. Hindi lamang ang utos, maminamahal, hallelujah. Sumunod ka sa pagbibigay, sumunod ka sa pagdalo, sumunod ka sa pamumuhay na may kabanalan, sumunod ka sa ngalap na mga kaluluwa. Yung ating minamahal, iniibig ng mga kapitbahay, madala mo, mayroon kang bunga. Ang sabi rito, sumunod ka sa akin. Saan ang parte na hindi mo sinunod? Ito ang isang katanungan para sa ating lahat, paminamahal. Ang sabi ng Biblia, gawin mo raw ang mga bagay na ikinalulugod ng ating mahal na Panginoon, dahil ito lamang ang
tanging magagawa ng tao. Kaya nga, what shall it profit a man kung gusto mo, nakapagtapos ka, nakapagtrabaho ka, magandang iyong hanap buhay, nag-aaninegosyo ka, matagumpay ka. Pero ang tanong doon, maminamahal, sapat na ba? Ang sabi ng ating malapay, sumunod ka sa akin. Kung gusto mong magmana ng langit at buhay na walang hanggan, anong bagay ang hindi mo sinunod, kapatid, sa kasalukuyan? Amen? Amen? Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon, napakarami nating hindi nasunod. Amen? Anong mga bagay na hindi natin nasunod, maminamahal? Napakasimple. Marahil ikaw ay nanlalamig, nalulupaypay. Mag-alay ka na ng pasasalamat, pag-aayuno. Mainit na ang ulo mo. Madali ka nang magalit. Kahit walang kabuluhang mga pangyayari, pinapatulan mo na. Mag-aalay na tayo ng pag-aayuno. Tayong minamahal ay mag-joint na ng mga pagpupuri dito sa pastoral. Lalong-lalo na ngayon, maminamahal, papansinin nyo. Wala na pong tinatangi. Wala na pong ini-spare ang ating pong nature. Nakita ninyo, maminamahal, walang bagyo. Ang bagyo halos hindi dadapo sa ating bansa. Hindi tatama sa kalupaan. Pero tingnan nyo naman, higit pa sa bagyo. Yung ating minamahal mga kababayan, lumubog na ang kanilang mga tahanan. Grabe ang ulan, maminamahal. Tuloy-tuloy ang ulan magdamag. Sinong hindi pagbabaha? So ang ibig sabihin, maminamahal, hallelujah, itong mga bagay na ito ay pinapaalala sa ating lahat, maminamahal, anong mga bagay na hinahanap ng Diyos sa iyo. Ngayon, maminamahal, na mayroon ka na, kumplito ka na, ipinaalam na sa iyo, hallelujah, tulad ng binatang ito, hallelujah, ang mga utos, ipinapaalam na sa iyo. Pero pagdating ng gawain, maminamahal, bukod pa sa late kang dumarating, pag pumalakpak, hindi ka halos makapalakpak. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lumalabas na ang litid ng ating mga sunglider dito. Sa kapupuri sa ating mahal na Panginoon, ikaw. Inatupag mo puro chismis diyan sa iyong tabi. Anong balita? Anong litis? Anong makakalap natin? Maminamahal, remember, hallelujah, hindi biro ang tanong. Hallelujah, ng binatang ito sa ating mahal na Panginoon. Ano po, hallelujah, good master, ang sabi niya, ano po ang aking gagawin para ako'y magmana ng langit at buhay na walang hanggan? Anong aming gagawin? Anong ating gagawin? Hindi pwedeng ikaw ay uupo lamang dyan at wala kang gagawin. Pagdating dito, pag nakapunto sa mga nagpapatotoo, pag naramdaman mo ang presensya ng ating mahal na Panginoon, huwag kang mahiya sa kaliwa mo, sa kanan, sa likod, sa harapan mo. Umiyak ka sa mahal na Panginoon bilang pasasalamat dahil yun ang hinahanap ng ating mahal na Panginoon sa iyo. Yan ang hinahanap ng mahal na Panginoon sa atin. Maraming hinahanap ang ating mahal na Panginoon sa atin, maminamahal. Amen. Tulad ng hinahanap na dito sa binata na mayaman. Ano natin, maminamahal? Ang ating na-achievement ngayon. Anuhin natin ang lahat ng ating natatanggap ngayon? Kung tayo lamang pala ay ibulit sa dagat-dagat ng apoy. Dapat maging matalino tayo, maminamahal. Dapat ang ating puso, ang ating isipan, pag narito sa gawain, maminamahal, araw-araw mula Lunes hanggang Sabado, hanggang Linggo, hawak mo yung cellphone mo, pagdating sa gawain, cellphone pa rin. Amen. Ba't hindi mo muna yan pagpahingahin? Baka sasabog na yung battery niyan. Dahil sa kakakulikot mo kahit nandito. Pero pagdating sa pagpupuri, pakikinig, hallelujah, sa mga ibanghilyo, sa mga patotoo, sa lahat, sa pagpupuri, hindi ka nagiging matapat. Yan ang hinahanap sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Yun ang hinahanap ng mahal na Panginoon doon sa binata. Grabe. Kayamanan mo ang cellphone mo, kayamanan mo ang iyong achievement, kayamanan mo ang anumang mayroong nagpapaligaya sa iyo. Maminamahal, ang kayamanan ng totoong Kristiyano ay yung nalulugod sa Kanya, ang Diyos na tumatawag sa Kanya. Hallelujah! Paano mo mapanugdan ng ating mahal na Panginoon? Iiyak ka sa kagalakan, napupuspos ka ng Kanyang Santong Espiritu kapag ikay nandito sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Hindi kung ano ang ating kinukulikot, ano-anong ating mga ginagawa.
Para tayong nagiging busybodies. Wala tuloy tayong naiintindihan. Maghapon, natapos ang gawain, umuwi ka, tinatanong, anong pinag-usapan? Wala kang may tatanong, wala kang may sasagot. Lahat, wala kang alam. Imagine, maminamahal, nagwa-wonder ka lang pala dito habang ikay sumasamba. Ayaw ng ating mahal na Panginoon ganyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Imagine, anong mahalagang bagay ang mayroon sa iyo na gustong ialay mo sa ating mahal na Panginoon. Imagine, yung mayaman, pinagwikaan, ang sabi ng ating mahal na Panginoon, Diyos na nagkatawang tao, ikaw na mayaman, na hindi mo may pagpapalit yung iyong yaman, mainam pa sa iyo ang isang kamelyo, na makapasok sa butas ng karayom, kaysa ikaw na mayaman makapasok ka sa langit at magmana ka ng buhay na walang hanggan. Baon-baon mo ang iyong karangyaan. Baon-baon mo ang iyong katanyagan. Lahat ng iyong achievement, lahat ng anumang natatanggap mo, baon-baon mo. Pero hindi mo iba i-give up sa iyong paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Anong pagkakaiba niyan? Para ka ring mayaman. Sabi ng Biblia, ni ang camel, hindi mabuti pa ang camel makapasok pa sa butas ng karayom kaysa mga Kristiyano na hindi may give up ang kanilang buhay. Karangyaan, hallelujah, ang kanilang buhay, maminamahal, kahit mahirap, hallelujah, kahit mayaman, kahit ikay walang-wala, nakita ninyo, hallelujah, ang mga Kristiyano na sabik, hallelujah, sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, kahit maglalakad yan, 7 bundok, 7 nagraragasa na mga ilog, tatawirin po nila yan, makarating lamang sa gawain para purihin ang ating mahal na Panginoon. Ikaw, ako, nandito tayo sa syudad, may sasakyan, may pagpapala, pero nasaan ka? Pag araw ng Miyerkules, di bali na lang, marami pa namang Miyerkules. Pag araw ng Biyernes, marami pa namang overnight. Katuwiran yan, maminamahal, nang sabi ng Biblia na manglaw ang mayaman. Kapanglawan sa kadulutuluhan ng iyong paglilingkod sa ating malapit kung hindi ka makikinig sa aming mga payo. Kapanglawan sa iyong buhay, maminamahal, kalugihan para sa iyo pag hindi mo kami pakikinggan. Dahil ang ating pinag-uusapan ngayon, ito'y kayamanan ng mga totoong mananampalataya. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ano ang ating buhay? Sabi ng Santiago 4:14 hanggang 15, ito'y isang singaw lamang. Makikita mo ngayon, bukas wala na. Eh, maminamahal, kasama-sama lang namin nung preachers meeting, ilan doon? Ating beloved Brother Remy Yabot, Brother Roger Buganas, ang mga beloved preachers natin. Nakikita kasama lang. Ang mga kabiyak ng mga preachers, paminamahal, andun pa. Sabi nga na aking mahal na anak, katabi ko pa. Dad, pero nasa na ngayon? Nasa piling na ng ating mahal na Panginoon. Bakit? Ang buhay natin ay napakahalaga. Habang ikay may lakas, habang ikay may buhay, habang ikay may pagkakataon, ipaglingkod mo yan. Lakas na yan sa ating mahal na Panginoon. Huwag lamang linggo, pumarito ka. Huwag lamang linggo, nasagawain ka. Tuwing Miyerkules at Biyernes, ipagtrabaho mo ang iyong kaligtasan kung gusto mo ng langit at magmana ka ng buhay na walang hanggan. Pakipasa po ang talata kay Santiago 4:14 hanggang 15. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ito po sa Aklat ng Santiago, Kapitulo 4, ang talata po ay 14 hanggang 15. Ito po ang sasabi, kayo nga'y hindi nakakaalam ng mangyayari bukas. Ano ang iyong buhay? Kayo nga'y isang singaw na sa sandaling panahon ay lumilitaw at pagdakay napapawi. Sapagkat ang dapat ninyong sabihin ay kung luluobin ng Panginoon ay mabubuhay kami at gagawin namin ito o yaon. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kung anong kalooban ng ating mahal na Panginoon, siyang masusunod. Amen. Kalooban ng Diyos. Dahil sinabi niya na, i-give up mo na ang lahat ng bagay. Unahin mo paghanap ang katuwiran ng ating mahal na Panginoon. Matthew 6:33, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Unahin mo paghanap ang kanyang katuwiran. Amen.
Ang ating mga katuwiran araw-araw, sinusunod natin eh. Amen? Kaya nga sinasaway tayo. Huwag na muna tayong gumamit ng cellphone kapag linggo. Atin munang i-google ang linggo para sa ating mahal na Panginoon. Dapat hindi natin dala-dala yan. Kung nandala-dala man natin, andyan lang yan sa ating mga bag. Amen? Amen? I-google muna natin lahat ng ating panahon. Malapit ng pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Nakita na ninyo, wala na pong talagang ini-spare ang mahal na Panginoon. Nasa taas ng bundok ang Cotabato. Nasa taas yan, ang Davao. Niraragasa ng mga flash flood. Ang Baguio, nasa taas yan. Mayroon pa nga diyang mga nakikita natin, maminamahal. Ito may fake news o ito may tama o totoo. Mahati, yung norte na yan, yung region 1 at saka region 2. Sa lindol, maaring mangyayari. Hindi tayo natatakot yan, maminamahal. Tapos ngayon, iginugugol natin ang ating panahon sa lahat ng ating kung ano ating mga pinaghahanap. Nasumpungan mo na ang buong katotohanan. Nasusumpungan mo na ang langit at ang buhay na walang hanggan. Dito sa gawain ng ating mahal na Panginoon, nasumpungan natin ang lahat. Amen? Amen! Sabi natin, beloved elder, nandito na tayo. Anong gagawin natin? Sabi niya, kuya, panahon na ito. Andyan, marami tayong mga bisita. Anong gagawin natin? Ipahayag ang kabutihan ng ating mahal na Panginoon. Ituro sa kanila ang daan, ang buhay at ang katotohanan. Sabihin na natin, gano'n din kami na tumatayo dito. Andito na tumatayo na kami. Ano pang gagawin namin? Ililihim pa ba namin ang mga bagay na ito sa inyo? Hindi pwedeng ililihim ito. Anong gagawin natin? Magpakainit tayo. Dumalo tayo ng dumalo. Kung wala kang ganang dumalo, lalo kang dumalo. Wala kang ganang magbigay, lalo kang magbibigay. Wala kang ganang mamuhay na may kabanalan, lalo kang magpakabanal. Lalo, ibig sabihin, higitan mo. Diyan nalulugod ang mahal na Panginoon sa iyo. Diyan malulugod ang ating Diyos sa atin. Isang tiyak na bagay, talagang magmana tayo ng langit. Magmana tayo ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ibalik natin ang basa. Dito po sa Marcos 8:36 at italon sa 38. Kindly, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Ebanghelyo ng Isang Marcos, ang kabanata po ay 8 at ang talata po ay 36, talon sa 38. 35 at 38. 35, talon sa 38. Sapagkat ang sino man mag-ibig iligtas ang kanyang buhay, ay mawawalan nito. At ang sino mang mawalan ng kanyang buhay, dahil sa akin at sa Ebanghelyo ay maliligtas yaon. Sa 38. Sapagkat ang sino mang magkakahiya sa akin at sa aking mga salita, sa laing ito na mapangalun niya at makasalanan ay ikakahiya rin naman siya ng anak ng tao. Pagparito niya na nasa kaluwalhatian ng kanyang ama na kasama ng mga banal na anghel. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Oh? Anong sinabi ng ating binasang talata? Sa lahat na magnanais na makamtan itong ating paksa ngayon, maminamahal, what profit for a man's life? Ang sabi rito, yun daw nagmamahal sa kanyang sarili lalong mawalan. Pero yung mga sumusunod, ipinapagamit ang kanilang sarili bilang mga ngaral, manggagawa, beloved elders, mang-aawit, manunugtog, mananampalataya, maminamahal. Yan daw nagbibigay ng kanilang buhay, nagpapahalaga. Siyang lalaon, hahaba ang mga buhay. Pero yung kanilang inaalagaan, ang kanilang mga sarili, lalo pang nawalan. Hindi po ako may sabi niyan. Ang ating binasang talata, maminamahal, ay totoo ito. Mangyayari ito. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Yung iba nga, kinahihiya pa ang ating mahal na Panginoon. Pero pag nasa kanila ng eskwelahan, nasa kanila ng trabaho, nasa kanila ng negosyo, nasa kanilang hanap buhay na, maminamahal, nagmistulang, hindi na sila Kristiyano. Pero pagdating dito, Kristiyano talaga, banal na banal. Amen? Amen? Ang sabi ng Biblia, yaong ikinahihiya ako, sabay ng ating Panginoon, ikinahihiya ko rin sila pagdating na pagbabalik ng ating kasama ang kanyang kaluwalhatian at mga anghel. Ikakahiya ka rin.
Bakit natin ikakahiya, maminamahal? Magdala ng Biblia. Sabi natin, beloved elder, kagabi, napakagandang tagpo na amin pong inalay yung kanilang apo. Ang sabi nila, maminamahal, ngayon nila malalaman kung bakit kami pinagtatawanan nila. Pinagtatawanan sila, maminamahal, dahil may mga naabot, may mga posisyon, pero nandito sa gawain ng mahal na Panginoon, tuwing araw ng gawain para sumamba sa ating Diyos, pumapalakpak, sumasayaw, hindi ikinahihiya si Kristo. Yung ilan, maminamahal, ang liliit ng Biblia, nilalagay pa sa bulsa. Amen. Yung iba talaga, walang Biblia. Dapat mag-secure kayo ng Biblia, dahil yung Biblia na yan, maminamahal, ay patunay na ikaw nga ay umibig kay Kristo. Dapat bumili ka kung nakabibili ka ng cellphone, nakapagbili ka ng load, bakit hindi ka makabili ng Biblia? Amen? Amen? Bumili ka ng Biblia dahil yan ang kayamanan mo, yan ang iyong buhay, yan ang langit mo, yan ang Kristo mo, yan ang pagiging Kristiyano mo. Bakit wala kang Biblia? Amen? Amen? Ang sabi ng ating binasang talata, ikaw ay ikakapagkanulo, ipagkakaila ka ng ating malapang, hindi ka niya kilala kapag hindi mo siya kilalanin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya naman, maminamahal, hallelujah. Ano ba ang ating kapakinabangan dito sa ating buhay? Di mo pa ba napapansin? Mula nang ikay sumunod sa pangangaral na ito, ng ating kagalang-galang na pastor, kagalang-galang na assistant pastor, ng kanilang mga beloved children, ng mga mangangaral, ang karamdaman mo na bunga na iyong kasalanan, pinagaling. Nagbago ang buhay mo. Lahat ng panalangin mo'y dininig ng ating mahal na Panginoon. Binigyan ka ng magandang buhay. Masaya ka na ngayon. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Masaya ka. Pag ikay nalulungkot na, yan ang ipinapaalala sa iyo ng ating mahal na Panginoon, na huwag kang maghangad. Hindi masama ang yumaman, pero huwag kang maghangad ng kayamanan sa mundong ito. Hanapin mo ang katuwiran ng ating mahal na Panginoon, dahil ang pinaka-the best, hallelujah, na masumpungan mo, mahahawakan mo, maminamahal, na hindi ka man lamig, hindi ka man lupaypay. Gawin mong pinaka-pasaporte. Ngayon, ilang kaluluwa na ba ang inilalapit mo sa paanan ng ating mahal na Panginoon? Kung wala pang pasaporte yan patungong langit. Dapat tayo po ay humayo. Lumakad tayo sa ating mga kapitbahay. Yung inyong narinig ngayon ng mga patotoo, ng mga pangangaral, pangungusap, amen. Inyong ipangangaral yan. At ang inyong mga patotoo, ang magiging patotoo para sa kanila. Nang pagdating ng Miyerkules, makapagdala na kayo ng bunga, sama-sama nating ipresenta sa ating mahal na Panginoon nang sila man din ay magmana ng langit at buhay na walang hanggan sa piling ng ating Diyos. Amen? Amen? Anong nangyari sa atin ngayon, mahal? Nagtitingin na lang tayo. Pagtingin mo sa kaliwa, si Ariel, si brother, si sister yung sa likod ko, si kapatid yung sa kanan, nasa harapan ko, siya pa rin. Mga choir members, maminamahal. Kami nalulungkot kami kapag wala tayong naipresenta sa ating mahal na Panginoon. Amen. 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 Dahil yung mayaman na yon, na binata, na-miss niya. Pagkatapos siyang mapangaralan ng ating mahal na Panginoon, tumalikod siya, diretso. Ganun ba tayo? Tatalikod tayo, diretso tayong tatalikod sa mga ipinangaral sa atin. Dapat yakapin po natin at pahalagahan. Atin po itong permanente, maminamahal, nasa sa isip, nasa puso, lahat ng mga ipinapangaral sa atin, dahil yan ay magpapabuti sa iyong buhay espiritual. Hindi ka mawawala sa paglilingkod mo sa ating mahal na Panginoon. Amen? Sa madaling salita, maminamahal, ang tunay na pakinabang sa paglilingkod na ito, maminamahal, ay yung Santong Espiritu ng ating Diyos na buhay. Tuwing tayo po'y magkatagpo, Miyerkules, Biyernes at Linggo, mararamdaman mo, mararamdaman natin. Yan ang ating asam-asamin, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. What shall it profit a man if he shall gain the whole world? Mangkin na natin lahat ng kayamanan.
pero ang ating kaluluwa ay ibulid lamang sa dagat-dagatang apoy. Wala kang kaligayahan. Pero ang tunay na kaligayahan ng mga anak ng Diyos ay yung bumababa ang banal na Espiritu ng ating mahal na Panginoon. Napupuspos tayo! Umiyak tayo sa kagalakan! Amen! Naramdaman natin ang hipo ng ating mahal na Panginoon na nagpapatunay nandiyan siya sa ating kalagitnaan. Yan ang kayamanan ng mga totoong Kristiyano. Amen! Everybody shout, praise the Lord! Kaya nga sabi ng ating kagalang-galang na pastor, totoo man ang langit, totoo man ang impyerno. Hindi man totoo ang langit, hindi man totoo ang impyerno. Maglilingkod pa rin ako sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya ang suma total, kung gusto mong makatiyak sa langit at buhay na walang hanggan, sa huling talata, ang sabi rito, sa unang Timoteo 6:8-9, maging kontento ka sa buhay. Kindly, basa. Dito po sa unang Timoteo, kabanatang 6, talatang 8 hanggang 9. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Timoteo, kapitulo 6, ang talata po ay 8 hanggang 9. Ganito po sinasabi, ngunit kung tayo may pagkain at pananamit, ay masaya na tayo doon. Dadapot ang mga nagsisipagnasang yumaman ay nangahuhulog sa tukso at sa silo ng maraming mga pitang hangal at nakakasama, na siyang naglulubog sa mga tao sa kapahamakan at kamatayan. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kung ano daw tayo, may pagkain, may pananamit, anuman ang dumarating sa atin, maging pampapasalamatin tayo, makontento po tayo. Dahil the more nagnanasa tayong maminamahal nang hindi na nararapat, the more tayong nawawala sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. 19:1 ng Lucas, maminamahal, nangako ang Diyos. Mayroon na po dito na naglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Nasa ating kupunan na hindi na makakita ng kamatayan, sasalubong na sa ating mahal na Panginoon para magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Pakibasa po ng talatang yan. Dito po sa 19:1 ng Marcos. Amen, praise the Lord. 19:1 ng Marcos. 9:1 ng Marcos. Amen, praise the Lord. Ang 9. Ebanghelyo sa Marcos, ang kabanata po ay 9 at ang talata po ay 1. At sinabi niya sa kanila, katotohanang sinasabi ko sa inyo, may ilan sa nangakatayong ito na hindi matitikman sa anumang paraan ang kamatayan, hanggang sa makita nila ang karihan ng Diyos na dumarating na may kapangyarihan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Napakagandang pangako ng Diyos. Ang sabi rito, maminamahal, and I said unto them, verily, I say unto you, that there be some of them that stand here, which shall not test of death till they have seen the kingdom of God come with power. Ibig sabihin, maminamahal, sinabi ng Biblia, rejoice, rejoice. Magpakasaya tayo, maminamahal, sa mga pangakong ito. Darating ito sa atin. Malapit na pagtunog ng trumpeta. Ang sabi ng Biblia, mayroon ditong nakaupo, nakatayo, na hindi na makakita ng kamatayan. Pangako ng ating mahal na Panginoon yan. Samantalang ikaw na naghahanap ng totoong kayamanan sa mundong ito, hindi mo masumpungan. Amen? Samantalang ang pangako ng ating mahal na Panginoon, ang ating kayamanan ay ang si Jesus na darating para magbigay sa atin ng langit at buhay na walang hanggan. Amen? Antayin natin ang pag-asa na yan. Antayin natin ang dakilang pag-asa na yan. Dahil hindi po yan magtatagal. Hindi po yan maglilikat. Darating at darating yan. Pagpalain na tayo ng ating mahal na Panginoon. We love you so much. But our dear Jesus loves you more and more. Praise the Lord. Tayo pong lahat ay tumayo. Awitan natin ang ating malapan. Praise God. A thousand generation falling down in worship to sing the song of ages to the Lamb. And all come before us, and all will believe
sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above the all. Your name, dominion, all power and possession. Your name stands above them all, and the angels cry, holy, all creation cry, holy, and lifted high, holy forever. And the angels cry, holy, all creation cry, holy, you will lifted high, holy, holy forever. If you we sing, if you can breathe and if you can sing the song forever. And the angels cry, holy, all creation cry, holy, you will be high, holy, holy forever. To the King of Kings, holy, you will always be holy, holy forever. I love you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Even praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Holy, you are lifted high. Holy, to those Christians na sa kabila ng hirap ng buhay, kabila ng kabigatan, pinagpapatuloy ang kanilang paglilingkod sa Diyos. One day in our life, we will sing in front of the Lord, holy, holy, holy is the Lord. Pero kung susuko ka, kapatid, ngayon, how will you join these people? Paano ka kasama doon sa mga taong magpupuri sa Diyos? Kung hindi mo ipaglalaban ang iyong kaligtasan, kung hahayaan mo lang na ipanlalamig, hahayaan mo lamang na pabayaan lamang ang mga bagay na dumaraan without you even striving a lot, they will come. The Lord Jesus will come. Welcome, my child. Enter the kingdom.
you. Even from the very foundation of the world. Pumasok ka, anak, sa dakong inilaan sa iyo. Inihanda mula pa ng pagulalangin ang sanlibutan. Magiging walang halaga ang pag-iyak mo ngayon. Ang kahirapan mo ngayon, hindi yan magiging mahalaga. When you hear the Lord saying unto you, welcome my child. Yung lalaking mayaman, akala niya ang kanyang pera, ang kanyang pinaka-the best na pwede niyang matanggap. Yung mga taong nasasaktan dahil sa kanilang pride, akala nila yun ang pinaka na mahalaga sa kanilang buhay. But the Lord is saying, hindi pa umabot sa puso ng tao, hindi narinig ng tainga, hindi nakita ng mata mga inihanda ng Diyos para sa kanyang mga anak. Your name is the great. Your name stands above the all. All thrones and dominions, all power and position. Your name stands above the all. When the angels you will lift it high. Holy, holy forever. Hear your people sing. Hallelujah, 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 hallelujah. Even praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Let us pray. Tayo natin dumalangin mga pinamahal. Ipigit mo yung mga mata. Huwag kang tingin kani-kanino man. This is the moment between you and our God. Kausapin mo yung ating Diyos. Naririnig ka ng mahal na Panginoon. Tell Him, anumang takot na nararamdaman mo sa iyong puso, anumang dahilan kung bakit ka nanlulupaypay, nasaktan ka, umiiyak ka, napahiya ka, sabihin mo yan lahat sa Diyos. Kung nahihirapan ka, sabihin mo yan sa Diyos. Huwag mo sabihin hindi ka naririnig ng Diyos. In the moment of silence, you can hear God whispering unto you. Sa gitna ng katahimikan, maririnig mo ang Diyos nangungusap sa iyo. Punong-puno ng pag-asa, punong-puno ng pagmamahal, punong-puno ng pagkalinga sa iyo at sa akin. Patuloy na ipinadarama ang kanyang pagmamahal sa bawat isa. Bagamat tayo nagkakamali,
the moment that we ask forgiveness, we repent, God is ready to forgive. Unat kamay kanyang tatanggapin. Remember the song, When God Runs? Sabi ng talatang yun, mula nung umalis ang kanyang anak, inubos ang kanyang kayamanan, namuhay na sarili, hindi sinunod ang kanyang tatay, pinabayaan lang. Pero wala ni isang araw na yung tatay hindi umupo sa kanyang bintana, hinihintay ang kanyang anak na bumalik isang araw. Kanya tayo kamahal ng Diyos. Iniisip mo pa lang na babalik ka sa Kanya. Iniisip mo pa lamang na magpapakainit ka na. Iniisip mo pa lamang na magtatapat ka na. Ang Diyos tumatakbo, sinasalubong tayo. Tell Him, hindi mapapagod ang Diyos makinig sa iyo. Praise the Lord. Hallelujah. The one who to be praise to God. Hallelujah. Praise the Lord. Minsan ang bawal na mahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Lord, you heard our prayers. We need not to shout. Di namin kailangan ng sumigaw. Pero narinig mo ang bawat isip, bawat puso ng iyong mga anak sa oras na ito. Ano mang kanilang ginawang panalangin, sa pandalangin ng aming iginagang at minamahal Evangelista Waldo Estrada Almeda, tugunin mo sa may balang kaparaanan. Huwag mo silang pababayaan. Pagawakan mo kami. Gusto namin magbali ng buhay na walang hanggan. Mabahag ka sa amin. Sa iyo lamang po kami umaasa. Lupin mo mahal na Panginoon, manatili kami na may kainitan na paglilingkod sa iyo. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. To our beloved visitors, saan man kayo naroroon mga minamahal, abot kayo ng tinig na ito.
Kung kayo'y nanonood, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-unay pananampalataya. Kailangan manampalataya ka sa isang Diyos. Walang iba ang ating mahal na Panginoong Hesus. Siyang kaisa-isang Diyos na nagkatawan tao upang ikaw at ako'y maligtas. Pangalawa'y pagsisisi. Hinakailangan magsisi. Kung tayo magsisi, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Naririnig tayo na mahal na Panginoon sapat ang ating Diyos ay buhay. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Mamaya, bago ka umuwi, magpabautismo ka sa tubig sa pangalan ni Jesus. Sabi ng Acts 2:38, be baptized in Jesus' name so that sins may be forgiven and you will receive power of the Holy Spirit. At ang pang-apat ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Kung paano nakita niyo umiiyak, nanginginig, hindi yan pag-iyak ng kalungkutan. Pag-iyak yan ang pagdama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Ang oras na ito, mga minamahal, tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. Itaas ninyo ang inyong mga kamay. Pigitan niyo mga mata. Sa ating mga beloved viewers, huwag kayong mag-alala kung kayo malayo. Sumunod lamang kayo sa panalangin nito. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Hesus. Sundin niyo mga minamahal. Mahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Ako po ay makasalanan. Nagsisisi po ako sa lahat ng aking nagawang pagkakasala mula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, salita at sa katotohanan. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan, sampu ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang bandal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapan ni Jesus. Narito yung mga anak, saan man sila naroroon, alam namin, narinig mo ang kanilang mga panalangin. Walang distansya makahadlang sa iyong pagpapala. Walang mahirap na bagay sa iyo, mahal na Panginoon. Ano man kanilang panalangin, mahal na Panginoon, sa oras at pangangailangan, dahil sa kanilang paglapit sa iyo. Tugunin mo sa may malang kaparaanan, mahal na Panginoon. Sagutin mo ang kanilang mga panalangin, paramdam mo sa kanila, ikaw ay Diyos na nagmamahal sa bawat isa sa kanila. Baguhin mo kanilang buhay, patawarin sa kanilang mga pagkakasala, sa pandalangin na aming ginagamit ni Malbangis sa Estrada Almeida. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan, nawa hindi itong una at huli ng kanilang paglilingkod, makasama namin sila hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga personal na panalangin. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mga mahal sa buhay na nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay itaas, mga minamahal. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang bandal sa iyong pangalan namin, pinakamalapay sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa itong Espiritu, kami may kapangyarihan, palayas din lahat ng gawa ng kaaway. Source ito sa pandalangin ng aming ginagamit minimal Banglista with Estrada Almeida. Ay pumaminamal na mamanggagawa. Sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo ng mga karamdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, stroke. We commit us out in the mighty name of Jesus. COVID-19, lahat ng uri ng karamdaman, nagnat-sipon, I commit us out in Jesus' name. Asthma, kasout, kasout, kasout. Be healed, be healed, be healed, be healed in Jesus' mighty name. Mga panlalapigma na panlulupaypay, pagkabaha-bahagi ng iglesia, I commit us out in the mighty name of Jesus. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Be healed in Jesus' mighty name. Kasout in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo lahat ay tumayo, mga minamahal. Tayo lahat ay tumayo at the top of our voices. Let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Sabay talon, amen. Maging sa ating mga beloved viewers, huwag kayong mag-alala. Sundin nyo lamang ang mga turo dito ng ating mga pastor. Amen.
nung sumunod kami pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala mo na pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God.